they don't want to respect others. They're mocking other people's beliefs. May lumabas sa Smurf. First and last day of school mo na pala. Yung kanyang ginawang essay ay parang na-stroke yung bata. I'm sorry to say this, ang kabataan ay hindi pag-asa ng bayan. Musta yung mga kaansa, maglaro tayo ng Suloto Sukot, atin na agad simulan. Bumili na pala kayo ng ating jacket at merch sa description. Ano ba mainit-init na inipon nyo sa akin ngayon taglamig? Huwag ka mag-alala tayo dahil nandito. Parang kantahan lang to ah. 50 inch! Ang sakit naman yan! Nanonood ka ng Black Rider lagi tayo. Nanonood ka ng Bochang, kaya pala 50 inches, Black Rider eh. Black Rider. Kasama ko. Ang napapanood ko, ang hinahangaan ko. Si Coco Martin. Iba yan, ibang show yan tay. May gigil pa siya. Coco Martin! Well, nasukot ako doon. Yun yung tawa ng tay naman eh. Sige, sukot! Titanic deleted scene. Hindi! Lulubog na rin ako. Talagang dalawa pa sila eh. Yun yung mas maganda eh. Heart will go on. Leches. Sukot. Ano to? Instant team building. Resiliency! Yan ang gusto ko. Mga tubol ba yan? Mga floaties ba yan? Ano ginawa? Yay! Hindi ba yan yung hinigaan nila Rose sa Titanic? Yan mismo. At least masaya sila. Sulat, the grade doesn't tell the whole story. Kamusta yung mga classmates? Ito naman yung naging issue na pinost si isang nag-a-apply para sa kurso. Yan, makikita dito na ang dami niyang magagandang grades na above 9 na pasado. Pero tulad nga ng kanyang caption, the grade doesn't tell the whole story, a reflection of Philippine education. Na nung nakita niya nagkaganito na yung kanyang ginawang essay ay parang na-stroke yung bata. I think to help all students is laptop and cellphone to helpful students. Because laptop is a good to help student and study of HM course. Dito makikita mo kung gaano ka-layered ang edukasyon eh. Kasi may tinatawag tayong street smart, may tinatawag tayong book smart. Masarap magkaroon ng pareho. Yung practical use at yung theory, kailangan nilang isa't isa. At syempre sa iba't ibang parte ng buhay natin, merong mas aangat doon kung mas magaling ka sa isang bagay yung kumpara sa isa. Kaya nga magandang meron kang mix of both. So dito pinakita niya dito na itong Kuno Intelligent Child na nagkaroon ng gumawa pa ng drama sa opisina dahil hindi siya nakapasa. They are standing their ground. We are a private school after all. Students and parents should realize that grades are not everything. Real education is so much more. This isn't just an isolated case. Meaning marami pa daw nangyari na ganito na with honors na nga, honor student ka na nga, pero ganito ka pa rin gumawa ng isang sentence. Pero ako kasi, ako dito, bias nga ako dito. Masanay ako sa wikang Ingles kaysa Tagalog. Pero naisip ko na lang nung tumatanda na ako na hindi lang sa pananalita na English makukuha ang talino na isang bagay, kundi kung paano mo maibibigay yung ideya mo sa mas maraming tao, mas paano nila mas magigets. Kasi nagiging mas elitista kasi yung dating. Pero yun nga, ibang topic yun. Gusto yung pag-usapan natin, comment nyo lang. Pero dito nagpapakita ito na kailangan na natin ng bagong reform sa edukasyon. Na kahit anong talino mo na may pakita sa grade, kung hindi mo to may papakita sa trabaho at sa mga kasama mo, hindi ka makakasali sa industriyang yun. Kasi minsan sa mga nag-a-apply sa trabaho, kahit ikaw ay magaling, pero nakita nila na hindi ka masarap kausap, pero hindi mo masabi yung kaya mong sabihin, wala lang din. Kasi ang buhay, hindi ka naman inaabutan na isang test paper. Application yan. Diba? Makikita mo yan doon sa trabahong ginagawa mo. Parang ganun din ako nung nag-aaral ako na anong pakialam ko doon sa date kung kailan bumagsak yung bomba sa Hiroshima. Ano ngayon? Pero doon pinapakita nga ang epekto ng war, ang epekto ng gera. Query, anong pakialam ko kung alam ko ang ibig sabihin ng photosynthesis, kung saan nagsisimula? From precipitation, tapos magkakaroon ng lactation, tapos diba uulan, diba condensation. Anong pakialam ko doon sa totoong buhay? Pwede mong isipin na ang ating mundo pala isang ecosystem na pag pala sinira ko yung prosesong ito, magkakaroon ngayon siya ng domino effect. Diba? Ganun yung application. Yun yung human side na education. Dito natin malalaman, naalala ko pa stock knowledge, ano ibig sabihin nito. Pero ano pa ba yung mas malalim nitong pwede kong pagugutan na edukasyon? Hindi lang naman nagtatapos sa 4 na kwadrado ng silid-aran ang edukasyon niya. Dala-dala mo yan. Mapapakita ng grades mong yan na meron ka palang perseverance, na kaya mo pala maging consistent. Pero hindi lang dapat siya tumitigil sa,
Alam ko yung sagot sa blankong yan. Hindi ganun kalaya mararating mo kung aasa ka lang din doon. Pero kailangan mo din naman yun. Hindi ka rin naman pwede umasa lang sa diskarte, di ba? Kailangan mo pareho yan. Ito sabi naman sa Teach Pinas, napaka-hopeless ng generation ngayon. I am a public school teacher, 8 years teaching at married. No loan. Nakakalungkot, nakakainis at nakakapagod. Yun ang nararamdaman niya dahil ganito na daw ang henerasyon ngayon. Tinuturuan daw niya grade 2 sa probinsya. Ayaw na din niya maging mabait at masipag kasi kahit anong gawin niyang preparasyon, hindi naman sumusunod yung mga estudyante sa hindi nakikinig. Walang modo, walang disiplina. Ganun daw mga bata ngayon. Hindi na gumagana ng positive discipline kasi inaabuso na ng magulang. Pag may bagsak, nagagalit pa sa mismong teacher. Di ba? Baliktad. Pag pupunta ka lang, bibigyan ka ng participation trophy, participation award kasi lang pumunta ka. Wala pang ka-effort. Feeling ngayon ng bata, ang galing-galing na niya. Antayin niya pag nandun na siya sa kumukulo na totoong buhay, biglang feel, wala pala akong narating. Ito lang pala ang kaya ko. Malalim to na usapin pero maraming factors na involved dito. Yun ay yung magulang. Kailangan pa rin ng magulang, okay? Kailangan pa rin available ka sa anak mo. Anong kailangan niya? Paano mo ba siya didisiplinahin? Paano mo ba siya tuturuan? Paano mo ba siya mag-guide sa panahon ng internet na lahat nasa kamay na niya, na darating ang panahon na yung alam niya ay mas ma-advance pa doon sa mga teacher. Kasi isipin mo na isang click mo lang alam ko na kung paano mag-calculate. Diba? Isang click ko lang alam ko na itong formula na to na tinuturo pa sa akin ng 3 hours ng teacher. Pero alam naman natin na may human side ang pagtuturo. Kasi binapakita nila doon na inaalalayan ka sa pag-intindi mo doon sa material. Na hindi lang siya parang yun nga, nagiging textbook lang. Okay, alam ko na 1981 si ganyan, 1964, diba? Mga numero, pinapakita nun yung buong picture kung saan nanggagaling to lahat. Okay, so ayun, yung magulang, tapos yung mga teacher na sinasabayan yung mga estudyante nila, at syempre yung institusyon ng edukasyon. Kung mas malaki ang budget at mas maganda yung kanilang mga curriculum na sinusundan, mas na-apply na nila sa mas maraming mga eskwelahan, di ba, sa public, papa-private, mas magagamit natin siya sa kada lugar. Iba ang mga available na makinarya sa private school, iba sa public school. Ngayon, kailangan natin adjust yun. Syempre ako di ko alam yung sagot dyan. Hindi ko naman yung specialty, bakit ako magmamagaling? Pero di ba, makukuha natin yan sa dapat nagtutulungan yung tatlong yun. Mga magulang, huwag niyo pabayaan mga anak nyo. Yung mga anak dyan, respetuhin nyo yung sinasakripisyo sa inyo ng mga magulang nyo. Yung mga teacher dyan, unahan nyo yung mga estudyante nyo. Yung institusyon dyan, respetuhin nyo yung mga teacher na binabayaran nyo, di ba? Tulungan dapat yan. Hindi yan mababatak ng isa lang sa mga yan. Parte yan, 4 na yan para sa future natin, para maging kabataan ng pag-asa ng bayan. Kasi dito hindi ayaw na nga niya. I'm sorry to say this, ang kabataan ay hindi pag-asa ng bayan. So sana ay mahanapan natin ng solusyon yan kasi tayo lang din magtutulungan dito. Sukot! Kung mahirap ba grade 7 guys, kinakabahan na ako. Kaya mo yan, mas mahirap pa yung mga napagdadaanan mo sa buhay. Basta yung grade ha, hindi lang din ang grade 7. Sulot! Gangsters, abangan kita sa gate mamaya. Ako nakasama lumabas si teacher. Wala kang laban. Yan ang pinakamalakas ditong nilalang. Basta pag hawakan kami ni teacher, yari ka. Yari si teacher. Yeah! Sunod! Sulot. Sulot mo si teacher, ha? Yes! Di mo masisira yan? Okay, Pepe, baka may pagkakitaan tayo dyan, ha? Alam na. Papunta sa kanto A, sa kanto B. 20 lang. Sa mga gusto mag-aaral dyan, di ba? Para makatulong buoyancy yan. Kaya siya hindi lumulubog. Parang tubol mo, ganun din. Si Bino, mas dense siya kaysa sa tubig. Ayan. Makakausap niyong dense. Ayan. Less dense yan. Sulot. Si Maris. Try again. Yan. Ito ang tunay na pilosopo. Yan ang street smart. Lagay mo again. Kasi try mo nga ulit eh. Again. Patalinong bata. Try again later. Magaling kang kupal ka. Sukot. First day of school. Oh my God, wag! Madali lang yan. Tanggalin nyo lang yung ulo yan. Kabit nyo ulit. First and last day of school mo na pala. Magaling. Yeah, kesa tulungan, tawanan mo na natin. Yan ang tunay na tropa. Nalala ko din, naipit yung braso ko dati sa ganyan eh. Ngayon matututo ka ng physical education. Kung paano i-dislocate ang ating leeg para makalabas. O yan, so makikita naman natin na natanggal naman niya ang kanyang ulo doon sa railing. Magaling. Bigyan ka ng 99 out of 100 bones.
Sulot, kumusta yung mga kansay? So, walang pag-usapan tong kamakailan na nangyari sa Paris Olympics sa kanilang opening ceremony na labot ng 4 na oras ba? Hinahanap ko doon yung Pilipinas at nag-enjoy naman ako. Dahil sinasabi daw nila na disrespect, tulad nga na sinabi isang comment dito, they want us to respect them but they don't want to respect others. They're mocking other people's beliefs. So sad. Nagsalita rin dito si Eric Eruption Tay na sabi niya na na-excite na daw siya sa Olympics pero nakita niya to. At meron pa daw dong bata. At ito daw mga drag queens at mga trans na nandito sa LGBT community ay pagpapakita ng disrespect sa Last Supper. Papanoorin muna natin saglit para lang bigyan kayo ng konting context. May lumabas na Smurf. Ang dami nangyayari dito. Ang hirap nito himayin. Itong blue na karakter na to ay sinasabi nila na si Dionysius o si Bacchus kasi pinost mismo nung Paris Olympics na account na ito ay si Greek god Dionysius o isa siyang Bacchanalia na kung titingnan natin, susundan natin na history, isa siyang Greco-Romano na god na si Bacchus na nanggaling kay Greek god Dionysius dahil nga Olympics ay galing sa Greece kung saan ito nagsimula at si Dionysius ay parte nung mga Olympians, diba? Yung 12 Olympians na yon. Pero mali dito si Eric Eruption na sinabi niya na ginagaya nila yung Last Supper. Pero mali yung Paris Olympics dito. Nakala nila hindi to mukhang Last Supper. Alam mo naman kahit sino naman, diba? Siguro naman alam nila na mukha tong Last Supper kahit anong gawin mo. Na meron tao na nasa gitna, mga yung kanya mga apostoles na nakaganong-ganon, diba? Alam mo nagpapatama sila sa mga Kristiyano. Pero gets ko naman, sinong isa sa mga pinaka nilalait o pinaka ine-alienate sa Christian religion, ang LGBTQ, di ba? Kasi wala sila dun, hindi sila pinaniniwalaan na parte na maisasalba ng Panginoon. Diba? Matagal long-standing, alam yan ng mga Pilipino, alam yan ng mga talagang very religious na mga countries. So, naiintindihan ko na para siyang stab. Pero napaka-arrogante na sasabihin dito ng Paris Olympics account na hindi yun yung case. Sabihin nyo na, ipakita nyo na, di ba? Literal, di ba? Ipakita nyo yung bayag nyo na talaga isa tong stab sa largest religion sa buong mundo. Yan, ito yung kanilang ginagaya daw na photo, hindi yung Last Supper. Pero, di ba, maraming pwedeng piliin na photo para ipakita isang Bacchanalia. So, difference lang na isang Bacchanalia nung sa mga Greek bago sila bumagsak at inadopt ng mga Romans. Isa Romans ay mas private, yung sa Bacchanalia talagang mas public na talagang lahat. Si Bacchus na Roman god of agriculture, fertility, and wine, at si Dionysius na god of wine and merrymaking. So yun, nagalit na syempre ang mga tao, lalo na mga Kristiyano, sa pinakita nilang ito. Na tinatapon-tapon yung nandiri sila dun sa itsura nung pinakita nilang Last Supper. Siyempre, very biased na yan. Mako-connect talaga nila dyan yung kanilang mga beliefs. Ayoko lang dito yung napaka-half-ass lang na sigurado ka ba sa mga dami-dami na nag-runway. Di ba ginawa nilang runway yung kanilang bridge doon, di ba? Parang kung sino-sino mga nagsisidaanan. Itong shot na to, hindi siya mukhang Last Supper sa'yo. So, I'm sure dapat, kung ayaw nila nung ganong klaseng backlash na nakuha nila ngayon, dapat dinouble check nila na wag gayahin ng kahit ano sa isa sa mga pinaka-iconic na picture ng Christianity. At yun nga, ako okay lang naman. Ako, bro naman ako sa mga kritisismo online. Pero ito para sabihin ng Olympic Games na ito ay si Greek god Dionysius, napaka-dishonest natin. Alam mo yung isa pa maganda nito, Angel's Advocate to. Baka ginawa nito para pagsama-sama yung iba't ibang mga kultura, iba't ibang mga beliefs. Yun yung maganda sana angle dito. Pero dito ang nangyari, ni-leave out nila yung Last Supper kahit mukha siyang Last Supper din. Diba? Kahit sa iba-iba naman yung intent sa nagiging effect Kahit intent nila, napakita lang talaga tong Bacchanalia na isang Greek na costume, isang Greek festival, alam nyo na mukha pa rin siyang Last Supper. Dahil isa rin sa mga pinaka-iconic na pangyayari sa isa pang religion. Diba? Hindi naman ako dito isang religion lang Gusto ko nga lahat nagkakaintindihan na sa dami ng tao sa mundo, may iba-iba tayong mga kultura at mayroon tayong iba't ibang mga beliefs. Pero hindi kinast out sila Tapos alam nyo naman, na pang international to, makikita to ng buong mundo, expect mo na merong mga mamimisinterpret yan kung yun nga talaga ang mensahe nyo. Kaya hindi ako nagulat na nagkaroon siya ng ganitong klaseng backlash. So deserve din nila to. Pero baka isipin nyo, one dimension lang kasi isipin na ginawa tong scene na to para asarin ng mga Kristiyano. Diba? Hindi. Ito, meron din tong part ng isang Bacchanalia. Bacchanalia ba o kabaklaan natin pinakita Kayo na mag-decide dyan. Ayun nangyari pala sa Paris Olympics, sukot. Kung akin naman, amen ka muna. Amen. Amen! Diba? Para sa Paris Olympics, amen sa ginawa nyo. Para sa inyo yan. Sulot, ano ba talaga? No loading, unloading, smart load na dito. Hindi ko na alam saan ako lulugar. Sukot. Kaya, tito mo, puro tuloy mga sakramento.
Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng sakramento ng Mhm. kasal, hindi yan, are. Ulit. San Pedro sa Tara, sino ba ilalabas mo sa akin sa Kristan? Pero maraming salamat. Sulot. What country are you from? Philippines. Say something in Oh, your language. People in the mabuhay. comments, let me know what he said. Maliit yung pekpek mo. Yeah? Why are you looking at me like that? Alright, let me know what he said. Ay sabihin nun, ano daw, ang ganda daw ng bigote mo. Si Mr. Bean ba yun? Ano to na nangyari? Zigzag? Ay, yung teacher. So part nga to. Hindi ko makita! Ano yan? Ano? Laruan? Ano yan? Paikote mo. Sino nagko-control yan? Kami dati ginagawa nun eh. Yung palaka. At kasama niyo yung teacher niyo, di ba? Mga teacher talaga natin na magdadala sa atin eh. Kaya mag-alala. Sunod. Sulot. Dota ako. Ate, di ba ikaw yung kumanda ng... Anong pipiliin mo? Ito yung sumira ng ano ko eh. Ng grades ko eh. Dota. Nag-video po ako. Ay, sorry. Sa gabal ka eh. Nag-content po ako. Ano ba yun, te? Yung ano po, yung order nyo po. Nakapokus na siya sa kanyang trabaho. Di niya inayaan ng Dota sumira sa kanyang trabaho, sa kanyang pag-aaral. Hindi, sayang. Hindi yun sayang. Perfecto na yun. Sunod. Sulot. Learn Tagalog, they said. Worker. Manggagawa. When. Nang. Huh? Of. Nang. When the Nang worker harvested mangoes, the workers were amazed at the mangoes he produced. Sarap Nang mangga. manggani ng mga mangga ang manggagawa, manghang-mangha ang mga manggagawa sa mga mangganyang nangari. Nangari? Mangmang! Sulot, di ba? Kaya importante yung edukasyon para maintindihan mo na may context dyan. Hindi mo pwedeng i-1:1 to, hindi to Korean subs. Ito, yung 2 AM na nagbi-video kay pa kapitbahay mo pero hindi ka galing kasi abot niya lahat ng nota. May karapatan ako mapuyat. Kung mapupuyat talaga ako, siguro din mo maganda yung tono mo, di ba? Hayop ka. Pag hindi mo naabot yung 100 score, barangay kita, sigurado. Pag sumablay, report sa barangay. Sulat, maaga pa lang. Malayo ka na, di ba? Advance siya mag-isip, malayo na agad yung kanyang mararating sa buhay. Magaling. Bigyan kita ng pangatlong diploma. Ikaw na bahala sa total mayroon ka ng diskarte. Sulat, mga moms, pwede ko ba kasuhan ng kapatid ko na di tumutupad sa pangako? Nagsabi siya dati na papag-aralin niya ang anak ko ng college, pero ngayon binawi niya. OFW kasi siya at may pera naman. Kami hirap sa buhay. Wow! Anak, saan galing ba sa Puday o sa Semilla niya yung anak mo? Kaya ang saya namin nung pinangako niya na paparalin niya panganay ko sa college. Dapat sa'yo. Pahingin ang tubo, bigyan mo akong tubo dito. Dapat to, binabatukan eh. Kaso nag-away kami last year. Tapos nung alala ko na pag-aaral anak ko next year kasi magka-college siya, di na ako sinisin. Nung tinawagan ko, nagdahilan na kesyo mahirap na daw pera ngayon. May laban ba ako dito? Oo, may laban ka sa akin. Bibigwasan kita isa lang. Ina nitong hayop ka. Ito na lang eh. Sige, gets ko na lang na minsan hihingi tayo ng tulong sa ibang tao. Pero ang kapal pa ng mukha mo na nakipag-away ka. O di sana yun na yung moment mo o yun na yung oras mo na lunukin mo na yung pride mo. Siguro kung mali siya, naalala mo na tutulungan ka niya. Di ba? Sana isinakripisyo mo na yun. Pero siguro ma-pride ka pa din. Pero hindi niya utang na loob na tulungan ka. Di ba na-gets ko naman na pwede natin tulungan yung ating kapatid, yung ating kung sino man. Di ba? Kung kaya. Pero kung feeling mo utang na loob niya, nabigyan ka at may laban ka dito. Anong pinaglalaban mo? Katangahan mo. Alam mo na pala ikaw mismo wala kang pera. Alam mo pala mahirap ang pera, di ba? O diyan, habulin mo sa OFW, maghanap ka rin doon ng trabaho, di ba? O diyan, very good. Yan, ginamit mo yung diskarte mo. Tukan kita dyan eh. Sukot. Welcome daw to Bading. Thank you sis. Sunod. Ayan, welcome. Ito dapat yung nilagay dun sa Paris na Olympics eh. Doon na tatapos sa ating sukot ngayon. Sino nanalo? Sulot, sukot o yung grades mo? Ano mas mataas? Paolo na ba maalam?